So ayan. Sa hinahaba ba yan kuan, nakasulod ka po kita sa Pambuhan. Adi na. So ayan. Pambuhan. Medyo mamingaw ang patron kay maram kita sa panahon. So ayan. Plaza. Ini ang background sa plaza. Tukar waray-waray. Ngayon doon naditiman ang Plaza Park. Adi nandito waray-waray music. Okay guys ha, give it up, subscribe. This is Pambuhan Fiesta 2021. Ayan, dito sa plaza. Subscribe. Thank you. Pambuhan Church. Ayan, dito sa simbahan sa Pambuhan. So yan ang altar ng Pambuhan Church. Pambuhan Parish Church. Ang patron saint San Pambuhan Church, San Juan Bautista, the patron saint of Pambuhan, Northern Samar, Saint John the Baptist. Yes, Pambuhan ha. Nita Balading, Jerry Boy, Italado, vocalist, organist, mga musicians, Northern Samar. Okay, mga kawaray, adi kita sa Pambuhan Parish.
Sao na kita kay magutom na. Okay, ano na kita? Mga kawaray, ka-province. So, Inakaturo ng kitang anuhan Hanak mga bukod karupihan na waran Mga kubit mo naming kumbento, akong isakaan. Matro. Ano na kita?